Ayan, hello guys. Good afternoon. Diyan na maingay yung electric fan, mainit kasi. And as always, nandito tayo sa tindahan ko kasi dito na nakatambay laging lalo't ganitong oras. So, ngayon, actually, dumating kami, lang mga bago pa lang kami na dumating dito sa bahay kasi kanina ako yung kumuha kay Harvey sa school kasi kailangan ko ding mamili ng mga sa tindahan dito. So, ngayon lang kami natapos ni Hagrid. Tinulungan niya ako sa mga gamis. So, ito kasi yung mga paninda ko, mga gamis dyan. Mga gamis and all. So, kasi yan yung mabenta ko. And then yung mga may pambata ko dyan. Tapos ayun yung mga pambata ko sa labas, guys. Sobrang dami dyan. Ayan, yan. Yan yung mga pambata. Tapos yung mga eto, yung mga gamis talaga, yan yung mga best seller ko. So, yun yung talagang grabe. So, medyo nagkalat pa yung baba dito. Pero, ayun. Yung ayos pala, binago ko na. So, yan yung bagong ayos natin, guys. So, dito yung mga kape. Ayan, nandun yung mga sabon. So, yan. Tapos, konti na lang pala yung aking mga dilata. Ito yung bigas ko, ganyan. So, nagkalat yung baba, oh. So, yan yung linisin ko ngayon. So, ayan. Hininaan ko lang yung aking, boses, guys. Kasi, maririnig ako na ito bilang, may nakatira na kasi dito. Kaya, medyo, mahilig yung boses ko. Usually, yung last vlog ko, medyo mahina yung boses ko, diba? Pero, ayan. So, napagod ako, guys. Kasi, parang, 2 days ata. Parang 2 days, 3 days, no? Parang magti 3 days na masama yung pakiramdam namin ni Papa. So, talagang nagsabay kami. Ako naman parang trangkaso siya na yung na-feel ko dati nung peak pa nung COVID. Parang ganun, pero mas grabe lang yun. Pero parang ganun, no? So, ngayon may sipol lang ako tsaka ubo. Pero medyo okay na ako. Si Papa lang yung medyo hindi pa talaga siya okay. Pero, ayun. Puro ako pero. Ayun. And, kailangan si Papa kasi siya yung naghatid-hatid kanina. And then, ako yung kumuha. Kasi, yun nga, nag-grocery din ako para sa tindahan. So, ayun. Tapos, wait lang. Hindi ko pa yung nalagay ng maayos. So, tingnan nyo, para akong dito, bumili ako nyo kasi lagi ko itong nadadaanan pag pauwi kami ni Hagrid. Ito, kasi namiss ko kasi yung biyanan ko. Kasi yung biyanan ko, guys, yung mama ni Papa, lagi siya nagluto ng ganito, binggala. Yung kamuting kahoy at tatawag dito sa Tagalog. Sa amin dito, binggala. Tapos si mama, niluluto ni mama yung mother-in-law ko niluluto niya sa gata. Kaya masarap siya. Tapos may konting asin. Yun. Tapos sinasawsaw, ididip ko sa brown sugar. So yun yung ginagawa ko. Kaya namimiss ko siya. Kaya nakita ko to. Namimiss ko yung itong kainin. Ayan. So 10 pesos. Masarap to, guys. And then mabili na rin ako ng kamote. Ayan. Kamote. 10 pesos din ito. So, mamaya magkakape ako kasi namiss ko magkape kasi parang 2 days na ako hindi nagkape. Kasi nga masama yung pakiramdam ko. So, ayun. So, yun. So, kamusta kayo, guys? So, ayun. And, ganitong oras, medyo, tsaka sa Hagrid natulog ko. Kasi mamaya, na naman yan, hindi mo na makikita yan dito sa bahay. Kung saan na yan pumupunta. So, ganitong oras, medyo, tahimik yung paligid kasi yung mga tao, walang mga bata, yun. So, tahimik yung mga ganitong oras. Ilan-ilan lang yung mga bubili. So, mamaya na naman tong hapon, maraming tao. So, yun. So, ano ba yung update? Ano ba yung update natin, guys? So, dito, parang walang laman dito, guys, no? Kasi hindi pa nilagyan ni Papa ng sabitan dyan. So,
palalagyan ko pa yun kasi medyo busy si Papa, tsaka yun nga, masama yung pakiramdam niya. So, ayun na nga. So, kakainin ko ito maya-maya kasi busog pa ako. Kasi ano lang namin, kaka-lunch lang namin. So, ngayon, ano na ako. Kasi may itatapon ko na din yung mga books ni Hagrid nung grade 1 pa siya. Kasi masyadong masikip na dito sa bahay. Pero parang dumadami na naman yung gamit, diba? Sumisikip na naman yung bahay. So, kailangan mag-declutter. Kailangan kong itapon lahat ng yun. Yung mga books niya. Hindi naman yun yung ginagamit talaga. So, ito yung mga books na ito nalala ko pa, binigay sa amin to ng one of our viewers dati pa, no? So yan, nasa sa akin pa rin. So ito yung mga books na alam nyo guys, nung nag-homeschool kami ni Hagrid talaga for almost 3 years din yun. Yun talaga yung pinaka best part talaga na masasabi ko talagang basta pinaka best part talaga yun ng buhay ko guys para sa anak ko. And yun medyo mahal yung mga books, kaya medyo hirap akong bumili ng mga books talaga, kaya pero talagang inunti-unti ko talaga yung mga books. So ito yung mga ganito, ayun, ito Children Around the World. Nakita ko lang to sa books ng sa bahay ng tawag dito ng biyanan ko kasi binigay sa kanya nung So ito naman, ito yung mga sa McDonald's, sa Jollibee pala, McDonald's ka, yeah, McDonald's. So ito yung mga Treetop Twins na Wilderness Adventures. So meron kaming 4 kasi na repeat yung isa. Meron pang isa dito. Ito yung dolphin na pink. Hindi ko alam kung nasa nalagay na yun. Pero ayun, nabasa namin ito lahat. So, ito para-paraan lang din para may madagdag sa books namin na mababasa ni Hagrid. Ito, kabisado na to ni Hagrid. Ito yung mga mga books ni Hagrid from Shopee. Itong Gingerbread Man. Ayun. Kasi ito, binabasa ko kasi ito guys, may tono. Kaya, pag nagbabasa din siya nito, na tinotono din niya. So, ganito kasi ako magbasa sa kanya dati. Kaya lagi niya naaalala to. So, sabi ko sa kanya, ganito ako magbasa guys. One sunny day, the little old woman looked in her cookbook. Biglang magbasa. I'll bake a gingerbread man, she decided. So, she mixed and rolled and cut out the gingerbread man. Then, she popped him in the oven. So, yung mga ganito yung, ito. Ito yung line niya naalala. The little old woman and the little old man chased after the gingerbread man. Run, run as fast as you can. You can't catch me. I'm the gingerbread man. So, pag nandiyan ako nagbabasa, inaano niya, nagko-chorus siya sa akin. So, lagi niya ito naaalala. Memorize niya na to guys, yung gingerbread man. Ito naman, nabili ko na to sa mga mumurahing mga ayan. Tapos ito, mga duckling. Dati pa ito nung bata pa siya. Tapos ito, the new dog. Ayan, ito medyo critical na yung mga English nito. So, dati, hirap siyang intindihin. Pero ngayon, favorite niya yan. Then, ito din yung kasama to nung isa. Binigay din sa amin to. Sana maalala niya. May nang bigay sa amin ito.
So, sa anak niya, tapos binigay niya sa amin. So, favorite niya din to, pero hirap akong magbasa nito kasi sobrang haba nito, guys. Tapos, pinapatapos niya talaga sa akin. Mahaba itong story na to. So, ayan. Tapos, ito, The Giving Tree. Ito, mga ganito mga books na may lessons. So, ayan, binabasa ko din to sa kanya. Ito yung, actually, hindi ito yung binili ko, no, ano, sa Shopee. Hindi tama yung binigay sa akin. Tapos marami pa akong papakita sa inyo ngayon, guys, ng mga pictures namin. Tapos ito yung mga books na ano, yung about sa mga Abraham, Moses, Joseph, Samson. Meron pa tong iba. Pero yeah, meron pa tong iba. Ayan, ito yung pinapabasa ko sa kanya, read aloud niya, tapos pinapasulat ko. So ayun. Kabisado niya rin yung mga ano nito. Tapos, yung maliit pa siya, ito yung pinapabasa ko sa Shopee din to, guys. Yung I'm sorry, excuse me, meron pa tong iba. Nakalimutan ko na kung nasa rin yung iba, guys. Tapos, ito yung, tinan nyo, diba? Ano nyo? Nalala yung mga ganitong album. Diba? Ang luma. So, ayan. So, ito ako, guys. So, tingnan nyo, ang dumi na, oh. Oh, diba? Kasi talagang hindi na ito nagbubuklat. So, eto ako, guys, nung ako ay bata pa. Nakikita niyo. Yan, ako yan. So, diba? Tapos, pakita ko sa inyo yung nanay ko. Kasi, ang ganda ni mama nung siya ay ano talaga. Maganda pa rin naman si mama ngayon. Pero dati talaga. Ayun, may bumili lang. So, pakita ko sa inyo si mama. Kasi sobrang pretty ni mama. Pakita ko sa inyo, ha. Ito yung nanay ko. Kasi dati, OFW din po si mama. So, ayan. Sa Saudi si mama dati. So, diba? Ayan si mama. Diba? Bongga yung nanay ko, dahil dati, pag nagpapadala kami ng sulat, umaabot pa ng ilang buwan. Parang isang buwan nata. Pag dumating kay mama ngayon, di ba, ang bilis-bilis na lang mag-contact sa tawag dito. Bilis na lang mag-contact sa mga pamilyang abroad. O, di ba? Ito, maganda si mama dito talaga. So, bongga talaga yung life namin before, guys. Kasi dati, ayan. Kasi dati naman, hindi ka basta-basta nakaka-abroad. Pag abroad ka dati, bongga ka natin. Diba? Ito din, favorite din ni Hagrid. Kaya nagiging favorite niya din magbasa ako ng may Bible pa kami na nabili ko na sobrang ganda, guys. Kita ko sa inyo. May recommend ko yun sa inyo. Ito siya, guys. Maliit lang to, guys. Actually, meron pang iba nito na mas magaganda pa rin naman siya. Pero ito lang yung napili ko. I think yung price ito, 400 ata. O 500. Nakalimutan ko na siya. My first Bible story. Sobrang ganda niya. Actually, memorize na ni Hagrid kasi kagabi nagbasa kami, sabi niya, nasa ano na pala tayo, nasa 99 kasi kagabi. So, 100 na kami. Nasa 100 na. So, maganda yung niya. Yan. Tapos, talagang maano siya ng mga bata. Mabilis siyang, parang mabilis siyang ng mga bata ba. Intindihan. Tapos, sunod-sunod yung stories. Maganda talaga siya, guys. Sobrang ganda niya. Ayan. Joseph and his coat of many colors. So, tapos maganda yung kulay niya. So, ayan. So, binabasa ko to para, alam mo yung, ma-instill ko talaga sa kanya, diba? Kasi syempre yung habang lumalaki, hindi mo naman talaga makokontrol yung mga nakakasalamuhan ng anak mo. So, mas maganda yung talagang ini-instill mo sa kanya talaga yung nasa Bible kasi wala ka na talaga magagawa, diba? Kasi meron naman talaga mag-i-influence sa anak mo. Ayun. Tapos, speaking of, nag-aaral na si Hagrid. Hindi na kami nag-homeschool, no? Kasi, supposedly si Hagrid is grade 3, pang grade 4 na talaga yung age niya, no? And, iwag-homeschool pa sana talaga kami. Pero, siya na yung nagsabi kasi si Hagrid talaga, very, na siya. Para alam mo yung utak niya, napaka-matured na, alam mo yun.
And siya yung nagsabi na gusto na niyang mag-aral. Ayun, kasi ready na daw siya, ganun. Kasi dati pinapaintindi ko talaga sa kanya na bakit hindi siya mag-aaral, ganito, ganyan. So, at saka lang yung tinatanong sa kanya, ready ka na ba? So, ina-explain ko sa kanya kung ano yung mga possibilities na ganito, hindi na pwedeng, mama, ayoko na mag-school, ganyan. So, hindi pwede yung ganun. So, kaya nag-decide kami guys na papag-aralin na siya. So, yun. Ayun, yun yung ano namin. Kasi, malaki na naman si Hagrid kasi talaga, pwede na siya mag-decide. Parang nakikinig na kami kung ano yung mga, ano niya, kasi malaki na talaga siya. So, ayun. So, kaya nagkugusto ni Hagrid yung mga books guys, kasi the way ko siya binabasa. Mahilig din kasi ako magbasa ng ano, alam mo yung meron pa tono-tono, ganyan. Eh, hindi ko alam, mahilig ako sa ganun. Yung, kasi pag si Papa niya doon na nagbabasa, ayaw niya kasi hindi daw marunong magbasa. Tapos yung pag-pronounce, ganyan. So, gusto niya daw ako kasi gusto niya daw yung ano ko, yung boses ko. Kasi iniiba-iba ko yung boses ko, 'di ba? Para bongga, 'di ba? Bongga yung pagpakikinig niya para mas interesting, 'di ba? Ganoon naman talaga yung way dapat sa pagbabasa para interesting always. So, ayun. So, marami akong itatapon, guys. Ito, natapon ko na din to. Ito yung mga, ano ko, pinrint ko before. Ayun, kailangan ko na silang i-let go kasi matagal na din naman. Matagal na din na, hindi ko naman na silang nagagamit talaga. So, why not? I-ano ko na. I-tapon ko na. No? Kung magkaroon man ako ng anak ulit, ayun, mag-homeschool pa rin kami guys. Hindi ko na siya ipapag-aral ng hindi siya ready. You know? Best decision ever yung pag-homeschool namin kay Hagrid talaga. Never kung pagsisisihan yun. At never din ako nagsisi talaga nung kami. So, tsaka may knowledge na rin ako kung sakaling magkaroon ako ng baby ulit. At least may knowledge na ako kung paano talaga yung tamang pagsisimula sa pag-homeschool, no? And ang dami kong tutunan dun guys sa parte ng buhay namin ngayon. And ayan, sobrang sulit na sulit ko yung oras ko sa anak ko. And yun, pag iniisip ko parang naiiyak ako. Naiiyak ako, alam mo yun, kasi yung memories pa. Ganun. So ito, wala na po pa. Marunong na kasi magbasa si Hagrid. Ayan. Ito yung pinapabasa ko sa kanya before, yung mga ganito. All things bright and beautiful. All things, all creatures good and small. So, yun yung mga ganito. Piniprint ko lang to guys kasi wala nga ang mahirap ng libro, diba? $1 yung mga books. Kaya hindi namin afford. Pero, successful naman ako sa pagtuturo sa anak ko. So, ito. Ayan. Meron pa pala dito guys, yung aming album. Tapos naman yung album namin guys. Ngayon ko lang ito na ipakita pala sa inyo, no? Sa tagal ko nag-vlog. Hindi ko lang ito napakita. Sayang, ako to. Diba? Ayan, ako yan dati, Lagi akong pinapasali dati ni mama sa mga, ni papa. Ayan, ito guys. Ito yung lola niya. Diba? Parang mag-FHM. Ang FHM. Ayan. Tapos, yan yung mga pictures namin dati. Ang FHM. So, yan yung papa ko guys. Ayan. Hindi masyadong kita kasi parang nasira na siya guys. Pero, kinikip ko pa rin. Pero yan, yung teacher ko yan sa kinder. So, yan si papa. Ako yan, diba? Mahilig si papa magpasali sa akin. Pero feeling ko si mama yun ang sasabi na ipasali ako. Tapos, supportive naman si papa. So, yan, Naalala ko, ano ko dyan, first runner-up. Wow, bongga. So, ayan yung nag-aaral ako, nung nag-college ako sa,
sa Capital University. Sobrang init guys. Na ano ko, binigyan ko kasi kay Hagrid yung electric fan kasi nga natulog siya. Tapos grabe yung ano, pawis. Ayan si Papa to guys. Nagtatrabaho pa siya sa World of Fun before. So, yan yung naglayas-layas siya guys. Kaya napilitan siya magtrabaho dyan. Naglayas ako, naglayas din siya. So, ayan. O, diba? Nabi kong proof yan. So, ito ko guys. Yan yung, ano, puzzle. Ako yung naka-pink, diba? So, sobrang mahihain ko na sa likod ako. Tapos yan, minake upan ako niyan sa parang GS prom namin. O, diba? Para yung pala mo. Yan. So, yan mong ano, I-enjoy pa magpakita ng mga pictures sa inyo guys. Kasi, never ko pa ito napakita talaga. Itong mga pictures. Ayan. Ayan. Ayan, yun yung ano naman. Ayan, si Mama, ako, tapos si Kuya. Ayan. Yung kuya ko guys, step brother ko siya. Ayan, siya yung namatay na ano, kuya ko. Nung ano, namatay sa COVID. Na-complicate. Ayan. So yun, wait lang naman. Yun lang yung na-share ko sa inyo. Yung ibang pictures namin, na ano ko pala, si Mama, may mga nakikita si Mama ato na pictures. Tapos yung ibang mga pictures namin, nabasa na yun guys. Nabasa sa ano, nung laging nababahaan kami before. Yes. Kamis talaga. Ngayon kasi, hindi na uso yung magpa-print ka. Alam mo yun, nakakasad. No, parang pag pinopost mo sa Facebook, tapos ayun, maaalala mo na lang siya pag nire-remind sa iyo ni ano yung memories ng Facebook, ganyan. So, mas maganda pa rin talaga yung naka-print kasi pag nagbubuklat ka, lalo na sa mga kapatid ni Papa, pag nagbubuklat sila ng mga pictures, naalala nila, na yung tatawanan, ito yung mukha mo dito, ganyan. So, mas maganda siya pag naka-print yung pictures pa rin. Pala yung mga old school, iba pa rin. No? Kasi ngayon, parang tapos mo i-post, parang ano na, iba pa rin talaga yung limited compared sa yung dito unlimited yung pag-pictures. No, wala ng control. Parang ano na, hindi na masaya. No, parang iba pa din yung before. So, ito tatapon ko na to guys. Pero ito gagamitin ko to. Yung mga laman lang ito. Guys, ako nagbabalak. Ayan, kasi nahalong cut ko yung ano. Hindi kasi sa akin to ni Mama. Na-shock na ako kasi natago pa to ni Mama kasi akala ko wala na yung mga sulat ko dati. So, kasi 'di ba, OFW si Mama before, 'di ba, sabi ko. So, ito yung mga sulat ko sa kanya. Bisaya kasi to guys. So, ito, hindi ko alam kasi dati, 'di ba, sulat lang talaga, nagsusulat lang. Tayo pa ipapadala tapos ang tagal dumating, 'di ba? So, nagulat ako one day, binigay ito sa akin ni Mama. Natatawa ako sa mga sulat ko dito, guys. Tapos, alam mo yung sulat na meron ka lang ikwento sa nanay mo, yung mga nangyari, ganito. Tapos, ang tagal dumating, 'di ba? Tapos, ayun, nakakaano lang pa na, ngayon, parang, masabi ko nga, mas convenient ngayon. Tapos, mas mabilis. Tapos, yung mga parent, tinitake for granted natin. And, yun. Diba? Parang, grabe. Grabe yung, yung mga sulat ko dito. Tapos, may mga petsa pa. Year 2000 pa to, guys. Year 2000. Yeah. Parang 2000 lahat itong na-save ni Mama ng mga sulat ko. Ayan. Parang ano na siya dito. Parang malapit na siyang umuwi nito. So, ito yung mga last na sulat ko sa kanya. Hindi ko sure. Pero yung mga sulat ko na kasi dati, sinasabihan lang ako ni tatay na, magpapadala daw siya ng sulat. So, kailangan ko magsulat din. So, para sabay kaming, magpapadala ng pictures, kung ano yung mga updates sa akin. Sabi ko dito nga, nag-ako sa Maria Elena.
nag-ray na ako. So, yung mga pictures, so kala ko kapadala kay mama, diba? Kasi ngayon, i-save lang si Messenger, eh, bilis-bilis lang, diba? Eh, syempre, ngayon, dati, hindi ganun kadali, diba? May mga recordings pa ako dati ng mga cassette recordings sa ingin ni Ashley. May mga cassette recordings pa ako na pinapadala, nire-record ni Papa yung mga kanta ko, tapos pinapadala kay mama. So, diba, bongga. Ingay ng aso namin, guys. Alam kong hanash ngayong araw na ito. So, pero talagang, mga low top ko lang. Ayan. So, nakalagay pa dito, to mama. Diba? Yung mga sulat ko dati, sulat kamay ko, ang pangit pa ng, handwriting. So, yun, guys. So, paalam ako dito, guys. Malapit ako sa yung bukas kung makapag-tapos na ako. Tapos, yan. Ito hindi ko ba itatapon itong mga ni Hagrid. Kasi mga proof ko yan na talagang nag-aral kami. So, baka hanapan ako. So, yan. Hindi ko lang muna itatapon. Diba? So, i-arrange ko lang ito. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Pangalungat dong. Happy birthday to you. Oh, grabe, sunog agad. Happy birthday, baby. Pag-wish, wish sa imong wish. Hoy, hoy. Yay! Happy birthday, baby. Yes. Kiss mama. Oh, happy birthday sa akong baby, bye. Mura to handa do nga. No! Yun sa imong wish, imong birthday. What is your wish? Ay, paglingas. What is your wish? Wish? One. Remote control. Mas importante na. Hindi. Sa imong wish nga, kuhanin mo kang God, i-pray. Dali, faster. Mapapaon ang motor. Dayon. Makabalik ang bike. Dayon. Mama. Mura na ang wish. Puro na. Pag sure. 100. Bukas?